Nandito na naman po ako, si Cutierainor, at meron na naman ako bagong vlog para sa inyo. Ngayon, nandito na ako sa bahay. Kasi nga, lagi tayong lumalabas at medyo malamig na ngayon sa Macau, kaya dito na lang tayo sa bahay magluto ng aking aga. Tara guys, samahan nyo ako. Ito po yung mga sangkap natin guys sa ating breakfast for today. Ating gagawin ay bread with eggs and some sausage. Tara guys, luto na tayo. Una muna natin ginawa ko ay guys, ay nagkakaroon na natin yung eggs at saka iakatin natin sa tinapay. We soak our bread with the egg. Yeah. Sobra na siyang nasoak. Soak this for a while. And next, pahirapan guys. Okay. And for the last one, hindi siya masyadong egg. It's okay. Okay, and then just put it together for later to fry. Masok talaga yung isang to ah. Magluto na tayo ng aking agahan. Tara na yung kakain. First, all the eggs. We open the fire. Let's just wait to boil the eggs. Boil them. Let's boil the oil. Wait for a while para kumulo na po yung mantika. Medyo mainit ng ating mantika, so we can cook our food. Sausage muna. Wait for this to be golden brown. Golden brown. Silog na pala. Okay lang ako lang yung kakain niya. No problem. Hindi natin yung fire to reach yan. Susulog na nga guys. Abay, matindi. Balay lang ka maluto kasi talaga. Napalagihan ko kasi yung fire. Ito naman po aking hot dog. Sulog na eh. Okay. Good. Good. Next na natin isasalang is our bread. Medium fire lang guys kasi nga nasunog. Nasunog yung ating pagkain.
Around 1 to 2 minutes lang yung paghihintay bago siya baliktarin o ulit. Baliktarin. So, wow. Is this okay? Yes, it is. Ayoko ng sobrang sunog. Next. Nagmamadali si ate. Sinabay na. Lakihan nga natin para ang tagal. It's okay for me. So guys, para na siyang tinapay na ito. And last but not the least, parang ang takaw ko yata, 4 yung maubos ko. Kasama po yan sa ating araw-araw na pamumuhay. Kasi diba sa agahan kailangan talaga maraming kakain para may energy tayo sumabak sa mga hamon ng buhay. Dahil patalas na. Talasas lang guys. Uy! Ba naman niya? Sorry. Okay. It's good. It's okay already guys. A few moments later. And here's our finished product guys. May pa I love you pa. Nakain lang. Wow, may pa heart. Tara na guys, kain na tayo. Ang kape ko ay lumalabig na yata. Tara! Tayo nang mag-agahan. Tara guys, let's eat and eat. I love you talaga akong nalalaman na. Walang nag-I love you sa akin. Kaya ako na lang nag-I love sa sarili ko. Do some exercise guys para wala yung ating lamig sa katawan.
vlog ako kaya nag-exercise muna tayo guys para tayo ay pagpawisan kasi hininga lang ako. Meron tayong gagawin para ma-relax naman tayo at medyo hindi tayo makuhaan sa oras, hindi tayo maboard sa oras. Tara guys, samahan niyo ako. Ito yun guys. What is this? What is this? Pambata. Mahilig kasi ako magkurukalikot sa mga like puzzles or di ko, mga stickers to eh. Mga sticker na ididikit mo lang siya. Ididikit mo lang yung mga nakadepende sa color. Meron siyang shape na gagawin mo. Ilalagay mo lang yung mga kulay. So, tara guys, maglibang tayo. Nagutom ako guys doon sa ginawa natin. Paglalagay ng kulay. So, ano gagawin natin ngayon para tayo ma-relax? Tayo ay may naisip na ako. Kumain tayo.